Yo, welcome back sa ating channel mga kayabe, no? So for today's vlog, gagawa tayo ng video tutorial tungkol sa steering gearbox. Kung paano gumawa ng mga steering gearbox, no? So kung ano-ano ba yung mga kadalasan nagiging sira ng gearbox, no? So sa video ito, papaliwanag ko sa inyo o ituturo ko sa inyo kung paano gawin tong gearbox na to, steering gearbox, no? So madalas yung mga leaking ng gearbox, yun yung madalas nagiging problema, no? So ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung mga leaking na yan. At saka pakita ko rin sa inyo yung mechanism ng gearbox. So subaybayan nyo mga kayabe, stay tuned lang at intro muna tayo. So ayun mga kayabe, no? So ipapaliwanag ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga klase na sira na nangyayari sa gearbox. So actually hindi naman siya sira, no? So mga leaking muna. Leaking muna tayo mga kayabe, no? Una, nagkaka-leaking tayo dito madalas sa gearbox natin. Itong may oil seal kasi niyan dito. So ang gagawin natin diyan mga kayabe, ito naka-disassembly na yung ano natin, naka-pull down na yung gearbox natin, no? So kahit nasa iba, nakakabit pa rin to, pwede natin gawin tong ano rito, leaking dito mga kayabe, no? So tatanggalin lang natin tong spline niya. So pag nagtanggal tayo ng spline mga kayabe, lalo sa mga lalaking sasakyan, no? Meron kasing ribbon dyan, yung flexible na ribbon sa manibela. So kailangan dapat nakalak yung manibela nyo, kaya nakatali para hindi siya maputol, no? Kasi once na tinanggal natin tong spline, mag-iikot na mag-iikot yung manibela dyan, kaya mapuputol yung ribbon na yun. So hindi natin gusto mangyari yun. So kailangan ilak natin yung manibela or itali natin. So ayan, kahit nandun to sa ibabaw ng makina mga kayabe, nakakabit siya ron, nakamounting siya, pwede natin gawin to ron. Pero dahil nakababa to, paliwanag ko na rin sa inyo. Ayan, tagalin lang natin tong cover. So kapag may tagas dito mga kayabe, madalas nagiging sira dito lang sa may oil seal nya, no? Dito sa worm shop oil seal nya, sa upper. So paano ba tanggalin to? So kumuha lang kayo ng bakal na ganito, tulisan nyo kung wala kayong puller. Kasi mayroong puller na maano dito, yung sakto lang siya, tapos iikot lang natin. So dahil ito, gumawa lang tayo ng tubo. Kahit tubo lang mga kayabe, kaya nyo mag-class nito. So medyo maluwag na to kasi binuksan ko na siya para madali ko ipaliwanag sa inyo, no? So doon lang naman tayo, idea tayo, magbibigay lang tayo idea, no? So sana makatulong, lalo na sa mga beginners, no? Yan, tanggalin lang natin ito. So ayan, tanggal na. So ayan, napapansin nyo itong worm shaft bearing, no? Ito yung worm shaft bearing to sa may upper. Kasi meron pang bearing din dyan sa susunod. So yan, tinanggal natin. Andi dito po yung oil seal nya. Yan, yan madalas nagiging tagas diyan mga kayabe sa ibabaw, no? Matagas dito or dito. So ang gagawin natin, kung meron tayong magkakasya dito na socket, yun lang ilagay natin, tapos itulak natin palabas. Ganun lang. So example ganyan, kalaki ng socket, tulak nyo lang palabas. Pati bearing niya, lalabas yan. Tapos pagkabit nyo, ganun din. Balik nyo yung oil seal, balik nyo yung bearing, tulak nyo. Pero mas maganda kung may ano kayo, no? May press kayo para hindi rin masira yung ano, yung bearing at saka yung oil seal. Mas madabes yun pag merong nun. Pero kung wala naman, pwede kayong gumawa ng paraan para mapalabas lang to at mapalitan yung oil seal. So ayan, pag napalitan nyo na, balik nyo lang din mga kayabe. Yan yun lang, kadali kapag may problemang tagas dito sa ibabaw. Ayan, sarado natin ha. So yan, tapos na natin to, no? So higpitan lang natin onte. Okay. Paano naman kayabe kapag ang tagas ay nandito? Anong gagawin? So yan, diyan na tayo medyo critical, no? Kasi madalas nga nagiging mindset natin diyan kapag binaklas natin to, magkakalas-kalas yung mga bulitas niya o yung balls niya, no? So madali lang yan, tuturo ko rin sa inyo mga kayabe, no? So una, Maganda nun, ibaba nyo na lang yung ano, kung di nyo pa alam, no? Ibaba nyo na lang yung gearbox para magawa nyo yung leak na rito. Pero napakadali lang. Kung para sa akin kasi, babaklasin ko lang tong apat na tornilyo na 22. Aangat ko lang onte, mapapalitan ko na yung o-ring. Saan ba yung o-ring na yung mga kayabe? Dito yung nakalagay kayabe. Mga kayabe na kung dito siya nakalagay. May o-ring yan dito sa pagitan ng dalawa. So, nandiyan yung o-ring, yun yung papalitan natin. Yun yung nagtatagas kapag ano, dito yung leaking mga kayabe. Yun yung problema, yung o-ring niya rito. So, baklasin natin. Pero buuin na natin, tanggalin. Tanggalin na rin natin yung pitman arm. Tapos i-disassemble ko rin itong mga pangloob na piyesa para makita nyo rin, no? Ayan. Ito matigas ito mga kayabe, no? Nakakalas lang siya para madali ko mapaliwanag sa inyo. Ayan, tanggalin natin. Ayan, tanggal na yung pitman arm. Ito yung sector shaft niya pala mga kayabe, no? Sector shaft. Ayan. Tapos, lagay lang natin tukod. Tatanggalin natin itong mga tumakayabe. Tanggalin natin yung mga tornilyo niya, no? Ito yung bolt niya sa sector shaft niya. Tanggalin natin to lahat. Sana masundan yung mga kayabe, no? Pag napanood nyo to mga kayabe, pag natapos nyo, baka masabi nyo sa sarili nyo, kaya nyo na maggawa ng gearbox. May ano pa, instances pa na nagiging leaking na ito mga kayabe. Ito rito sa sector shaft niya, nagkaka-leaking dito sa may oil seal niya rin dito. Meron kasi dito niya na. Nakikita niyo sana, may oil seal niyan dito mga kayabe. Kapag tagas din dito, kaya natin palitan yan. Dito lang babaklasin natin. Ito. Tanggalin natin yung mga tornilyo, no? Samahan nyo hanggang sa dulo mga kayabe. At nagarantiya ko sa inyo, pag natapos nyo to, may makukuha kayong idea kung paano gumawa ng steering box. Kaya samahan nyo ko hanggang sa dulo, no? So yan. So pag natanggal na ba natin tong mga bolt dito mga kayabe, yan, para makita nyo, no? Ito, 8 piraso yung mga kayabe. 2, 4, 6, 8. Pag natanggal na natin yan, may lalabas na ba natin yung sector shaft nya? Itong sector shaft niya. Hindi pa mga kayabe. Kasi sasabit pa yung sector ano niya, sector gear niya sa loob. Dahil dito siya nakakabit sa worm shaft o sa worm gear. Nakasabit siya dyan. So, kailangan natin siyang ikutin mga kayabe. So, paano ba? Para mailabas natin yung sector shaft niya, kailangan ikutin natin to ng todo mga kayabe, no? Yan. Nakatodo na siya, no? Lagyan natin ng tanda. Tapos, kung ilang kabuang ikot ng sector shaft or ng shaft, worm shaft, hati natin sa dalawa mga kayabe. Ito yung worm shaft niya mga kayabe, ang kinakabitan na itong spline na to. So, yan. So, dito tayo sa pinaka-bolt, no? Bilangin natin. Sagad na yun, ha? Sagad. Yan. Pakita ko sa inyo. Ito, sundan nyo mga kayabe, ha? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. So, kung dito siya nag-umpisa, 4 at kalahati halos mga kayabe. So, divide ko natin yung dalawa at saka in 1/4. So, 1/4 niya mga nandirito. So, bilangin natin, ha? Isa. Dalawa. So, dito yung 1/4 na. Yan. So, tatanggalin na natin ito mga kayabe yung sector shaft niya, no? So, lalagyan natin ng bolt. Ay, nut rather. Kasi nakagitna na yung sector gear niya. So, yan. Kapit na natin para iwas lang sa lost thread, no? Pupukpukin na natin yung sector shaft niya, no? Yan. Tanggalin natin to. yung sinasabi ko mga kayabe. Ito yung kabuuan niya, sector shock, at ito yung sector gear niya, no? Tatlong ipin yung sector gear niya. So ito naman, ito yung adjuster screw, lock nut niya, no? Yan. Hindi natin may lalabas yung mga kayabe pag hindi nakasentro. So, pakita ko sa inyo na nakasentro siya, no? So tanggalin na natin to. Kayabe. Ayan. Yan yung kapares ng sector gear niya, no? So, ayan. Kapag hindi nakasentro yung sector gear dyan, hindi natin siya malalabas, no? So, kailangan nakagitna to. Nakalabas to. Kasi pag nakapasok yan sa loob, ganyan, sasabit yung sector gear, mga kayabe. So, sasabit to. So, kailangan talaga nakagitna siya. So, ayan. Ganun din. Ayan, nakikita nyo itong stick bearing na to. Yung nasa loob, no? Nakikita nyo yun mga kayabe. Tatanggalin din natin yan. Palabas. Ito, kailangan dito. Hindi na dipukpok yung gagamitan natin dito. Kailangan nakapress talaga to. Kasi masisira yung stick bearing na yun, no? Yung cylindrical bearing na yan, masisira. So, press kailangan natin dyan mga kayabe. So, ayan. Baklasin na rin natin ang buo para makita natin kung ano yung papalitan na ano dito, na o-ring, no? Dito sa pag nagtagas dito. So baka set aside lang natin ito. Maganda makita niyo rin mga kayabe, no? Yung pinakaloob ng steering gearbox natin. Para bigatan to mga kayabe. Ayan. Tanggal na natin, no? So medyo may katigasan to mga kayabe. Malambot lang to kasi nga tinanggal ko na to. Ayan. Reminder lang mga kayabe, no? Kapag nagbaklas kayo na ito, maigi na nasa malinis kayo ng lugar, no? Hindi sa lupa kasi pwede kayo mawala ng ano niya, ng bulitas niya, yung balls niya, no? So ito. Ayan, may nalaglag na isa. So dahil clear yung ano natin, pwesto natin, mas makikita natin kagad. Ayan. So ito yung itsura niya sa loob mga kayabe. Ito yung balls guide niya or yung bulitas na guide niya. Para siyang ano, no, appendix. So ano ba yung loob ng ano, housing ng gearbox mga kabe? Yan. Yan yung loob ng gearbox mga kabe. Yan yung housing niya. Yan. So set aside natin. Ano ba yung sinasabi kong tumatagas dito madalas mga kabe? Ito. Nakikita niyo to. Kaya may pabilog na yan. Yan, linalagyan po yan ng o-ring. Pag yung o-ring kasi flat na masyado dyan, yun yung tendency na magtatagas na siya rito. Dito sa labit niya. So, bukod dito, may tumatagas dito. Pag nagawa nyo, okay na yon. Kapag dito naman natagas, ito yon. Yung o-ring niya dyan mga kayabe. So, since na binaklas na rin natin ito, pakita ko na rin sa inyo yung loob ng ano. Kasi madalas may nangyayari din na pagsira yung mga bulitas niya sa loob, dito sa loob ng worm gear niya, tsaka yung worm shaft niya, matigas na siyang pihitin. Kaya yung nararamdaman natin sa manibela natin minsan mga kayabe, kung may napapansin kayo o kung may nagawa na kayo, pag pinihit natin o liniko natin sa kanan o sa kaliwa, medyo matigas. Although meron na siyang kompleto na yung ATF, no, at saka yung steering pump, okay naman yung bomba niya, pero matigas, para siyang sumasabit. Ang dahilan po noon, merong sira na ano, no, na bulitas. Ito yung bulitas niya mga kayabe, oh. Ito may nalaglag na isa. Kailangan ganyan, bilog na bilog pa rin siya, no? Kasi pag yan nabengkong na, madalas kasi nabebengkong to or nagiging parang flat na siya, oblong na. Kasi nga yung madalas tayo natutuyuan, no? So kagaya yan, kung binabaliwala natin matagas na yan, Tapos malayo yung biyahe natin, wala tayong dala na ATF, wala tayong pamalit. So pwede po magasgas yan kasi nga magbabakal sa bakal na siya doon sa loob ng ano niya, ng mechanism niya. So baklasin natin ito mga kayabe. Pag baklas na ito, madali lang. Angat lang natin. Yan. Yan lang mga kayabe. Landahan lang dahil para yung mga bulitas nasa loob pa rin. Yan. Ito yung worm shaft niya, no? Ito naman yung worm gear niya, mga kayabe. Ito mga to. Itong kanal na yan, worm gear yan. Ito naman yung worm gear pa rin yung nasa loob na yung mga kayabe, no? Ito, sector gear. Pinaka-hub niya na to. Ng sector, ng ano, ng worm shaft, no? So, ayan. Oops. Giniagawa mo! Pulot pa ako. Kaya dapat talaga magdahan-dahan tayo dito mga kayabe. Kasi once na magkulang itong mga bulitas, nako, bibili pa tayo. So ilan ba yung bilang na itong bulitas na ito mga kayabe, no? So ang bilang na ito lahat mga kayabe, 32 pieces. 32 pieces siya mga kayabe, no? So bibilangin ko sa inyo, no? Para malaman nyo na 32 talaga siya. So isa natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 32. So tama yung bilang mga kayabe, no? So ayan, bubuksan natin tong ano niya, sa balls guide niya, no? Ito pinaka appendix niya. So number 10 lang yan na ano, bolt mga kayabe. Sana samahan nyo pa rin hanggang sa pagkabit na ito mga kayabe kung ano bang diskarte pagkabit na ito. So paraan ko lang naman ito mga kayabe, no? Pwede nyong gayahin yung paraan ko kasi ito yung mas madali para sa akin. Nasa inyo pa rin yung ano, decision kung paano. Yan. Ito yung pinaka ball scale nya, no? Yan. Hati yan mga kayabe, hati. Para siyang appendix, no? Ito yung butas nya ng, sa mga balls nya, no? Papunta sa mga worm gear. Ayan. Tandaan nyo mga kayabe ha, worm gear to, kabuuan nya worm shaft. So meron pa kasi bearing yan dito. Pag binaklas natin to, may bearing pa siya. Yun yung ano nya, tawag doon worm truss bearing, no? Ayan. So ibabalik na natin to mga kayabe kasi wala namang diferensya yung mga bulitas natin. Pinakita ko lang sa inyo kung paano, no? So, papakita ko rin sa inyo kung paano magkabit. Kung ano yung procedure ko na mas madali sa akin. Ayan. So, kung 32 ito mga kayabe, ginagawa ko kasi dito, 32. Ito dito sa ball guide niya. Sa balls guide niya, ito. Ginagawa ko dyan. Naglalagay akong 10 piraso dyan, no? 10. 2, 3, 4, 5, 5 na siya mga kayabe, no? 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Tapos dapat may grasa kayo mga kayabe, no? Lalagyan natin yan sa dulo. Yan. Dito rin kabilaan. Yan. Yan. Kabilaan niya may ano, grasa mga kayabe, no? Malaman niyo mamaya kung bakit. Sundan nyo pa rin ako mga kayabe. Yan. So anong next natin gagawin? Yan. So kung may 10 pieces na rito na bulitas o yung balls nya. So may 22 pieces na lang tayo. So gagawin natin, hatiin natin sa dalawa yan. So 11, no? Divide 2 natin 22, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So bakit ko ba hinati sa dalawa yung makayabe? Ito yung dahilan. So balik na natin yung ano, yung worm gear nya, yung worm trap nya. Yan. So sinagad ko mga kayabe, no? So dapat pala meron kayo nakahanda na ganito, ATF, no? So yun yung pampalubricant natin para tumulay ng gusto sa worm gear yung ano, yung mga balls nya. So lagyan muna natin. Yan, dapat may nakahanda kayo, no? So yan. So dalawa yung hole ng ano, no, sa guide nya, no, ng worm gear. Papuntang worm gear to mga butas na to mga kayabe. So dalawa yan. So kaya hinati ko yung natitirang 22 pieces para lalagay ko dito 11 pieces, dito naman 11 pieces din. So yan. Lalagay na natin isa-isa to. Ito muna. So 1, 2, 3. So kailangan nyo yan, i-pihit-pihit nyo lang. Ikot-ikot nyo lang hanggang sa ma-shoot sya dun sa pinakakanal nya, no? So kailangan mahaba yung pasensya nyo, no? Yan. Lagyan natin ng ATM para mas lalo sya. 4, 5, 6. Yan, ganun pa rin. 7, 8, 9, 10. Yan, lagyan natin ng ano, lubrication para tumulay siya ng gusto. 10 na yun, pang 11. Yan. Lagyan natin ulit. Yan. Yan, nakasagad pa rin siya mga kayabe, no? So dito na tayo sa pangalawang butas. So 11 pa rin yan. So 1, 2, 3, 4. Pihit-pihit pa rin natin mga kayabe. Yan. Lagyan natin ulit. Ilan na? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan, 11 na. So 22 pieces na yung nasa loob ng worm gear niya mga kayabe, no? So ito, ilalagay na natin tong 10 piraso na to mga kayabe, no? So nandito yung 10 pieces. So 22 pieces na to para makabuuan niya. So babalik na natin to nang nakaganto. Yan, kaya linagyan ko siyang grasa para hindi siya malaglag mga kayabe, no? Sana nasundan. Ayan. Ilalak na natin siya mga kayabe. Lagyan na natin yung mga bolt nya. So ganun lang mga kayabe. Medyo simple lang naman. Kailangan lang ng tiyaga, no? Tsaka kung meron kayo medyo na hindi naunawaan sa video na to, pwede kayo mag-comment, no? Para sa mga iba nyong katanungan. So disclaimer lang din mga kayabe, hindi talaga totaling sobrang galing na pagdating sa mga trap. So ang akin, sinishare ko lang to mga to dahil ito lang din yung mga natutunan ko, no? So kailangan share din natin sa iba kasi lahat naman ang gusto kong matutunan din dito, eh gusto ko ring may share din sa inyo. So kung meron ng mga hindi nasasagot sa mga katanungan nyo, siguro medyo wala pa yun sa knowledge ko, no? So inaaral ko pa rin naman may mga hindi tayo alam. Yan, nalock na natin. Ang sunod natin gagawin mga kayabe, babalik na natin siya. So yan. So pagbalik na ito sinabi ko sa inyo yung o-ring kanina, kabitan ng o-ring, tatapat lang din natin sa dito. So, tapos set aside natin ha. Ayan, para mas makita nyo. Pasok na natin. So dapat itong sector gear na to nandito sa ibabaw. Ayan. Nabalik na natin sa kayabe, no? So hanapin natin yung katapat niya. Ayan. Ayun. Katapat niya sa kabitan ng o-ring. Ayan. Ayan, pumasok naman kayabe. So kapag kaganyan, lagyan nyo kaagad ng mga bolt dito pag nakabit nyo na. Lagyan natin ang bolt. Kaya kung nakaabot ka sa video ng ito mga kayabe, malaking bagay na tinapos mo to. Dahil kahit pa paano meron talagang knowledge na makukuha rin dito. Sa pamamaraan ko ha, hindi ko sinabing ako na yung magaling na gumawa ng gearbox, no? Siguro may iba pa mga pamamaraan, pero ito yung klaseng pamamaraan ko, ito lang din yung isishare ko sa inyo kasi dito rin lang din ako baga kanya-kanyang kapaan lang yan. So dito ko kapa, yung tingin ko sa sarili ko mapakadali ako, ito yung ginagawa ko, ito yung sinishare ko sa inyo. So sa inyo pa rin yan. Yan, nakita nyo mga bulitas mga kayabe ng panong loob-looban ng gearbox. At least kahit pa paano magkakaroon na kayo ng idea kung paano gumawa ng gearbox. Baka mapasabi nyo, ganun pala yun. So sana gusto ko maano yun gusto kong masabi rin kasi minsan ganun din ako pag may gusto kong matutunan pag nalaman ko na nasasabi ko yung ganun pala yun. So yan, yung sector gear niya dapat nakasentro sa gitna para mapasok natin yung sector shaft at katapat dito sa sector gear niya rin, no? So ayan, tatapat na natin yan. So pagpasok natin yan, nakababa ganyan mga kayabe, ganyan ha. So, pasok natin. So meron pa pala pahabol lang ito kayabe, itong o-ring na to. So may tendency rin na mag leaking. So kung nais nyo, kung lumaluma na rin yung o-ring nyo rito, lagyan nyo lang ng silicone gasket, no? Or beta gray, the best. So yan, pasok na natin. Kasi di rin natin maipapasok ito mga kayabe. Yan, di rin natin mapapasok kung di siya nakasentro, itong sector gear nya, no? So yan, kailangan nakasentro siya para may pasok natin yung sector shaft. Yan. Ayan. So, bungat ko na ito. Babalik na natin yung mga tornilyo mga kayabe. Kung sa tingin nyo na makakatulong sa inyo itong video na to, yung video tutorial na to, sana po pakibigyan naman ng like yung ating video. At kung medyo sinipag po kayo, share nyo na rin po yung ating video, no? So para mas marami pang maabot yung video natin na matulungan. Ayan, sarado na natin. Yan. Balik na natin yung yan. Medyo makakalala ito. Bigat. So sana manotice nyo ito mga kayabe, no? Meron tong guhit. So may guhit yan. Sana nakikita nyo. Yan, may guhit nya. Yan yung pinakasentro ng yan yung level na dapat naka-level din yan yung pitman arm natin. Ayan. may guhit yung pitman arm natin, no? May tanda yan mga kayabe. So diyan natin siya tatapat. Yan na. So sa tingin ko, ay sorry, nagkalimita tayo mga kayabe, sorry naman. Ito, what? Ginagawa mo? Over nya, para hindi basta-basta makapasok yung mga buhangin sa oil seal at yun yung maninira, no? Ayan. Tapos na tayo mga kayabe. So kung nakaabot ka rito sa video na to hanggang sa matapos, congrats sa'yo. Pwede mong masabi na kahit papano nadagdagan yung idea mo pagdating sa steering gearbox ng kung paano gawin. Ganun lang, aral lang tayo ng aral mga kayabe, para sa araw-araw, kahit isa lang matutunan na siyang araw, eh pagdating ng panahon, eh pag naipon-ipon yun, napakarami na naman. Yan, ganun lang din naman ako, yun yung motto ko nun sa pagmimekaniko ko nung nag-start ako dati. Sabi ko sa sarili ko, matuto lang ako ng isang bagay na kaalaman sa isang araw, eh pagdating ng panahon, eh mas madadami na yun. So ganun lang. Ngayon, natuto kayo ng isang bagay na ito pagdating sa steering gearbox. So, tuloy-tuloy nyo lang yung pag-aaral. Kasi ganun din naman ako. So, ayan. Tingin ko, tapos na tayo. So, yun na nga, tapos na. So, medyo pinagpawisan ako. Medyo mahirap din. Mabigat kasi ito mga kayabe, no? So, sana itong video na to, talagang ito para sa inyo to. Para sa mga beginners na gustong matuto. Sa mga nagdi-DIY din ng mga sasakyan. Kagaya ng mga may-ari ng mga sasakyan, mga truck owner, eh, gusto rin nila matuto kung ano bang nagiging problema ng mga parts ng mga sasakyan nila. So ito, isa sa malaking importante talaga to sa sasakyan, no? Kasi kahit umaandar unit natin, kung di naman maganda yung steering natin, wala rin, useless yun. So sana itong video na to makatulong sa inyo, sa mga baguhan. So sa mga kapwa ko kayabe na hindi pa nakakalam pagdating sa paggawa ng gearbox, so ito yung ginawa natin, sana makatulong sa inyo. So hanggang sa muli mga kayabe, no? Adios!